Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is August 22, Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. Basta atong pagkanhiya na para natong panginanoon ang sitwasyon kahimtang ng kung ano na iton pagkita hiton tanawan. Civic Center, Budoy. Dirtso ni panhataghin kuan mga baga. Triton PH. Adi man sir. Tarang kay kita ha. Pagdiretso ni pasangil para kita makasulod niya di. Oh, unta baga makakuan kita ano, sadang. Burutangan yung baga kuan balon. Tarang kay kita ha. Oh, so adi na kita yan na dirtso to pasangilan naton. Kaya mo ninyo na iton kabutang didi Tanawan Civic Center. Didi may kan Ramos. Luwag na. Magiging kuan ini aircon. Dito na kita baga mag-aasoy kung saan no ini matitima. Basta't importante aada may dani nakikita nga paghingayad. Tapos may dani hindi pakakita ko pala. Oo, proyekto ngayon liwat ininhiya kanan kan Ramos. Usa na yan ininhiya. Oh, sing si man. Social. Time check. Alas 4 Budoy, alas 4:12. Oh, alas 4:12, Biyernes nga adlaw. Oh, araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. So adi kita makikita man ni ano, adi kita tunya na ito natubangan ito na tanawan na Civic. Awad to ano? Ano do? Unrehabilitation ano? Kaya ay nakita kong pinanyon at mga kuan. Di rin magkita. Basta atong pagkanhiya na para natong panginanoon ang sitwasyon kahimtang ng kung ano na iton pagkita hiton tanawan Civic ano to? Nakalimot ako. Tanawan ano to? Tanawan Civic Center, oh. So nadi ka. otro. So nadi kita yan na Tanawan Civic Center, Budoy. Na ano ka nga. Kay ano, nagpakiya naghihapon kita kan sir. Na kung pwede kita baga makapanhatag, dirtso ni panhataghin kuan mga baga. Oo. Kay ayawat na ba itira gamiton kanan kuan. Kanan sinisiring Triton PH. Adi man sir. Baga burutanganhin, baga mamatron ka mga mga balunan or di nga ni kun ano. O diretso na lagi pinipanhatag kung baga makatakos ini. Kung pipira man ini, diretso na lagi panhatag kita at mga sangkay. Sarang kay kita ha. Paya naman. May dakoy gata gayo. Ako isang kay Tonyo. Oh, diretso ni pasangil para kita makasulod niya di. Oh, kanan ko ini Triton PH. Triton Paints. PH. Burtanganin simento kumbaga. Oh ha? Oo. Oh, unta baga makakuan kita ano? Makasadang. Oo. Oh, sana makasadang. Gido kay ano ya? Burutangan yung baga kuan balon. Oh, ito si kuan eh. Oh, man. Busa kay kita ha. Oo. Kuan. Di pa, may da ka na. Uray pa. Wow. Oh. Ade. Ha? Yan. Oo. Oh, kabaraka di rin. Waray ko makagdara, nangalimot ako. Oo. Okay. Oh, kayo sa height mga itang sticker yung bubutang bisang diin. Imbis panalipdanan. Burutangan din ko ano, kung ano la. Oo, pwede. Oo, okay. Yan na. Oo. Diyan ka na.
Yan. Ikaw. Oh, okay. Oo, so ali na kita yan adir sa tupas ang ilan naton para kita dorin ka. Why? O gito ano. Kaya mo ninyo na iton kabutang didi Tanawan Civic Center didi may kan Ramos. Olo ko do budoy, di lang na rumamay. Oo. Aluag na. Manito na ini kukuano ninin gano pa inin ang kanang hindi baka tapos magiging kuan ini magiging aircon. Oo. Tanado ano luwag hinaluwag man niya pero daan talaga ya luwag. Giningaya din eh. Ada na nga nit bakan itong kanang kuan kanang ring. Kanya ko. Oh, say. Oo. So dire lagi tayo baga magtatakil. Bakit magtatakil? Dire lagi tayo baga aasoy kung saan no ini matitima. Basta't importante aada may dani yung nakikita nga paghingayad. O ginrenovate ini nga Tanawan Civic Center. Naubos oray na panala tatag ko nalay mo tadi nga usang nga kalo nala ha. Okay la salamat. Oh basta magsangkay kita paya. Ha magsangkay kita ha. Oo daw. Oo mapakaniyak sunod pag ano pag kana. Okay thank you. Oh tadi nga usang nga pula igahatag tadi nga may dana araw ako na naada plaza nga kuan nag sweeper kuan hiya platoon leader labat buhok. Katapos may dang MDD pakakita ko pala kasi ko yung opisina. Man oo proyekto ngayon luwat ininhiya dito na kanan kan Ramos usa na yun ininhiya mo sing CR kumbaga. Oo man sosyal. May da para babae para lalaki adi PWD dito. Yun mo nga. Oo. Eh siyempre kayo naghihingayad normal lang pag kayo na makala. So napagyan para lalaki yan man. Oo adi. Tumapayan ka kung hindi ka design. Okay. Siyempre kung may da PWD good man may da rampahan. So amin yan ang atong paganahimong adlaw nga himang rawon kabahin Tanawan Civic Center nga dersuluat paghatag han mga bag di ka nga Triton Paints Philippines o di ba? So haligot la pero magano man kita kaya mala natin yung nabaganahin yung mga rawon. O tala so karon talanay. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako magpapabili lagi hap nga iubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop so libang ko adi ngayon may kan Ramos ha. Sapit ito ni Tanawan Craftsman. Kita mo kalboy kita mo Tanawan Schools Abo Trades. Basta Craftsman. Ha?
Okay.